Lower the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Oo, ano na naman yan pinag-uusapan nyo, ha? Sino na naman yung pinag-chichismisan nyo? Ang bihira. Magandang gabi, Metro and Mega Manila. Hey, check your love of your TikToks. It is now 32 minutes after 7 o'clock. We are still broadcasting live across the city by the bay. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Oy, sa mga pauwi na ng bahay nila, ingat-ingat po kayo, ha. Lalong-lalo na ikaw. Kanina ka pa hinahanap ng asawa mo. Sabi mo, hindi ka makakauwi dahil baha. Eh, hindi naman bumaha dyan sa lugar mo. Huwag ganun, Brad. O eto, huwag nyo natin patagalin to. Pag-usapan na natin to. Kumakalat ngayon sa social media ang isang post na inaamin daw umano ng aktor na si Dennis Padilla na nasaktan siya sa ginawang petisyon na magpapapalit ng apelyido ang kanyang mga anak. Oh no! Nagbigay din ng update hinggil rito at hindi napigilan na maluha nang balikan ang mga nagawang kasalanan sa buhay. Pero mga kabisyo, eto lilinawin ko lang, boards, ha. Ito po ay kumakalat lang sa social media pero hindi ko sinasabi na totoo. It could be true, it could be not. Kumbaga chismis lang. Ay, so kung ibig sabihin, ang tawag dyan, TK. Ano yung TK, Tang? TK, chismosong kalbo. O, eto, Tang, logican na natin to. Ay, sige, wag mo nang patagalin. Banasan mo na. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan. Or mga kabisyo, logican na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madodoko? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic boards, this is very basic. Ito po, pag nagkasala po tayo, meron po talagang consequence yan. Now, for the sake of argument lang, ha, sabihin na natin yun nga talaga yung nangyari. Well, masakit po yan para sa isang ama na imaginein mo yung anak mo, papalitan yung apelyido dahil ayaw ma-identify sa'yo. Tandaan po natin, mga kabisyo, na ang apelyido po natin is our identity. The moment na dinenounce ang apelyido ng isang tatay means publicly dinideclare ng mga anak mo to be identified para sa'yo. Diba? It's a total shutdown ng relationship. Now, logican po natin. Bakit may ibang dahilan kung bakit ang mga anak ay humahantong sa pagpetisyon o pagpapapalit ng apelyido at ayaw nilang dalhin ang apelyido ng kanilang tatay? Oh no! Well, isa po sa mga dahilan dyan ay yung masamang relasyon sa ama. Kung baga, ang bata ay nagkaroon po ng karanasan ng hindi magandang relasyon sa kanilang ama, maaring ayaw nilang patuloy na gamitin yung apelyido, di ba? Pwedeng nagkaroon ng physical na pang-aabuso, emotional, it could be mental na pang-aabuso, di ba? Kaya masasabi natin na malalim talaga yung dahilan kasi kung simple lang na pagkakasala ng isang tatay sa kanyang mga anak, tingin ko hindi naman nahahantong sa ganito eh. Parang tayo, boards, di ba, mga angkol? O nakatikim din tayo ng malupit na pananakit sa mga magulang natin. Ako, naranasan ko matali sa poste at nilalatigo ng nanay ko. Di ba? At tapos sabay sabi ko, Ma!
Patya na lang ko! Patya na lang ko! Pero eventually, as you grow older, nare-realize mo na yung ginagawa ng magulang mo is just to correct you. Diba? Mapaayos ka at eventually, nung tumanda na, na-realize mo na tama nga naman talaga sila. Anyway, oras natin, we got 36 minutes after 7 o'clock. Now, we're gonna slow things down a bit. And I got a beautiful song. This one goes out for everybody out there. This one's coming from Tears for Fears. Everybody wants to rule the world. One of my favorite songs. Hope you love this one, guys. We got 36 after 7 o'clock. This is Metro's number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!